Good day mga good time. This is Good Time Moto again. And if you haven't subscribed to my channel yet, please consider subscribing. So I do adventure rides, epic rides, endurance ride, usually alone. Pero this time around, it will be different. May makakasama tayo on this epic ride. So malalaman nyo kung sino siya. Gagawin ko siyang model since first time ko din mag-shoot ng ibang tao kasi usually sarili ko lang sinushoot ko. So this will be a little different for me. So we're looking at 15 to 17 hours of motorcycle ride from Laguna going to our destination in Cagayan. So hopefully maging maayos yung ride namin kasi medyo malayo yung lugar. And hindi medyo, malayo talaga siya. So, wish us well. Sana magustuhan niyo itong ride namin. Ayun, samahan niyo kami. Let's ride! Ayan, good morning mga ka-good time. Nandito tayo ngayon sa Santiago, Isabela. So, nag-ride tayo ng 9 hours from Laguna going to Santiago, Isabela. Habang bumabiyahe tayo from Isabela going to Cagayan, may aberya na hindi inaasahang nangyari. Nasabugan tayo ng gulong sa likod at hindi na ito kinaya ng pasak. At habang naghihintay magawa ang likurang sapatos ni Matmat, nag-video muna ako ng mga BMW big bikes na nadatnan namin sa paggawa ng motor. At kahit na may aberyang nangyari, tuloy ang ating epic ride.
Ooh. Lamig ng tubig. Kung narating mo ang part na to ng video, maraming salamat Lodi Cake sa panonood. Dito natin tatapusin ang part 1 ng ating Santa Ana Cagayan adventure. Next part, bibisitahin natin ang Palawi Island at ang Anguil Beach. Again, this has been Good Time Moto. See you on the next one.